Sa ngayon wala pa po nababanggit ang Pangulo, pero siyempre sa pag-aaral po, no, kung ito po ay ipapataw muli at mawawala ang suspension or lifting ng pag-suspend sa death penalty, pag-impose ng death penalty, dapat pong aralin to dahil hindi lamang po ito bigla-biglang sinasabi na dapat nandiyan na ang death penalty. Inaaral mabuti dahil po dapat malinis, mabuti, maging maayos. Itong tinatawag nating 5 pillars of criminal or justice system rather. 5 pillars of justice system. Hindi po tayo pwede na umasa at ma-impluwensyahan. Dapat mawala sa impluwensya ng mga Pilipino yung mga nakaraang pangyayari kung saan may nag-admit na sila ay sanay gumawa ng intriga at magplanta ng ebidensya. Paano kung ang inosente ay nagawa ng intriga at naplantahan ng ebidensya? Death penalty ang maaaring ipataw. Kawawa naman po yung masasabi nating inosente. So, ang muling pagpapataw ng death penalty ay dapat inaaral ng malaliman.